Hugasan ko na to. Mango. Mahal ang mungga dito. Ito ang merienda namin ni Lola. Tulog si Lola, so tamang-tama ito pagising niya. Tapos, sama na natin na PRO20 yogurt. Flavor niya is strawberry. Sarap nito pag na ano. Kaya pumapayat ako. Tapos lagyan natin ng gatas to. So hindi na tayo mag-aasukal kasi matamis na yan, mangga at saka dagdagan pa natin. Ayan na siya. Finished product na. Natin ng konting gatas kasi ang lapot pa niya. Maganda tong blender na to kasi pagkatapos mo i-blend, sarhan mo na siya. Dahil dinagdagan natin siya ng milk. Shake na. Ayan.
Ito ay ano siya sa pang-pamilya. Masarap siya at healthy. So, kung hindi pa kayo subscribe sa aking channel, sa aking YouTube channel, please subscribe and please click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga video. Thank you guys and I love you all. Thank you for watching. It's me, Tas Mucha. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories